Hello, what's up? This is Cotman. Back again for another video. Pag-uusapan natin today is this Blackview A55 Pro. Punta tayong paligiligid. Diretso na tayo. Ito po ang expected natin sa kanyang specs. This is Android 11. 6.5 inch na 720p. Okay, so uh, I assume ito po ay budget. 4GB, 64GB. 4780 mAh na battery and the uh, 5 megapixels sa front rear megapixel 13 megapixels single cam sa rear okay so gaano ka budget ang sinasabing budget so ito yung itsura niya just in case na gusto niya na ng idea god open na natin Upa! Diretso na. Tingnan natin. Mga mm -hmm, Uy. So, ito na siya. Blackview A55 Pro, same lang din ang sinabi sa box. Okay, tanggalin mo na natin. Anong kasama sa box? Okay, literature, charging, and data cable. 5 watts charging brick. Wow, 5 watts lang, talagang slow ah. Oh, may kasama na palang jelly case at least. Uy! Uy! So, hindi na tayo paliguligoy. Medyo mukha siyang iPhone, yung design. Hawig, hindi po, hindi po mukha-mukha, hawig lang sa iPhone. And... Look at this. Fingerprint ba to? Sa tabi ng camera? <laughs> oh, well, uh, thumbs up kay Blackview for a uh, unique design. Mukhang sila lang nakaisip na lagyan ng fingerprint ang uh, tabi ng camera. But, you know, it's not, it's not a bad idea. It's not a bad idea actually. So, yeah. Abot naman niyo. Eh, oh, oh di ba? Medyo tataas mo lang. So, eh, typically, dito dapat, abot mo na. Pero dito, mapipilitang itaas. Tsaka, I think prone ito sa ano eh. Magkakamali ka na mapagkakamala mo ito. No, kasi mag basically magkaano eh, magka-size. Pero siguro minsan-minsan magkakamali ka na <laughs> pagkamala na itong fingerprint. Minsan siguro. It says here 13 megapixel. Pero nakalagay dito, nakikita natin tatlong camera. Why? So, dalawa dito is dummy. Tanggalin natin para makita natin ang buong -buo. Ay, nice. Matte. Hindi siya glossy. Mactung pagkaka uh, kulay ng green niya. This is dark green I guess. Ang pangalan niya sa box is turquoise green. Only the brave. Hindi masyadong halata sa unang tingin pero pero andiyan siya. Only the brave and then dito sa dulo hindi rin masyadong halata, black view. All right. So, sa ibaba Oh, uh, okay. Yun lang. This is 2022. Meron pa tayo yung micro USB. Aha at ang microphone So, wala dito ang speaker. Nandito kasi po ang speaker sa likod din. So, parang kagaya nung sa rugged phone ko. Sa kanan is yung power button and volume rocker. Sa kaliwa, wala. Nasaan ang SIM tray slot? Nito. Teka, ba't walang SIM tray slot? Wala akong makita ng SIM tray slot. May lagayan ba ito ng SIM? Uy! Wait, ano to? Parang anuhan ng kuko. Oh, shit! Natatanggal! Ah, natatanggal! removable back. Oh, wow! Isang dekada na yata uli ako naka-encounter ng ganitong phone. Isang dekada na nga ba? Pero taon na, I mean. Ganun nakatagal yung uling nga. Holy what? Removable back. Ah, oh. Oh yeah, in fairness naman ha. In fairness, na ko to. Yung ganitong... Ganitong setup na natatanggal yung likod. So, dito ilalagay ang SIM card sa loob testing. So, ito, lagay ng SIM 1, ito, lagay ng SIM 2, and then this is the micro SD slot. So, at least may dedicated micro SD slot. Yung battery, uh, I think madali siyang palitan kasi kitang-kita -kita na natin. Tornillo lang naman yan. So, yeah. The point is, the problem is, meron bang ba service center ang um, Blackview rito sa Pinas? The point is, ang pinakamahalagang point sa lahat is, this is, well, 50-50 removable battery kasi madali na siyang tanggalin para dito, no? Buksan kaya natin. Tingnan nga natin. Ooh. So, yes. Hindi siya directly removable kasi pag natin, meron pang siyang wire doon. So, ibig sabihin, kailangan tanggalin din to ng tornilyo para buksan yon So, para matanggal yon So, pero, ito na yata ang pinakamadaling um, palitan ng battery just in case na magka-issue. So, tama naman, 4,780 mAh, then 18.50 watt hour So, nice. namis ko talaga yung ganito, promise. Break na natin. Mas good sana to kung ano, no? Kung medyo high-end o kahit mid-range lang sana yung ganitong smartphone. Tapos ganito, ditanggal yung battery. Or, hindi pala ditanggal totally. At least, madaling tanggalin yung battery kung gusto mong balitan or something, di ba? Balik na natin. May SIM card na. So, nasa taas ng headphone jack. Kita natin. Okay. Tanggalin na natin to And buksan na natin for the first time. For the first time. Okay. Set up ang fingerprint. Okay. Saan ba ito? Ito nga pala, fingerprint. Dito nga pala ang fingerprint sa likod. Alright. Yun nga ang fingerprint. Confirmed. Okay na muna yan sa so, ngayon. This is so weird. Ano? Medyo weird. Hindi man totally weird. Medyo weird experience lang. Kasi, uh, you know, the fingerprint and then the removable case. So, this is, wow. <laughs> nice. Okay din naman. Kahit pa pa. Ano, ang ganda na yung kulay. Uh, by the way, this is a 720p uh, display. So, yeah. Pero, so far, mukha namang goods. I'm not really sure about it. Yung nga, ang daming bloatware. Napapansin nyo, no? May, uh, how do you hold this? may mga games na tapos may mga I don't know, mostly games eh. So yeah, may mga bloaters, hindi siya stock Android. So this is this should be running on what OS? Uh, we'll see. Wait, check natin. About phone. doesn't say kung anong OS ito. So Android 11 nga siya. So Android 11, uh, octa core, 4 gigabyte, 64 gigabyte internal storage, Other uh, wireless, meron din siyang in fairness, meron siyang private DNS. Lagi natin para bawas ads.com Dot com. So, tinignan ko yung website nila. Ang chipset niya is MediaTek Helio P22. So, this is a budget smartphone. At ang price niya is around 7,300 yun ang nakita ko ngayon ito lagay ko na lang dito sa screen so I'm not sure kung uh, worth it ito pero I think may potential naman siya design wise tapos yung pagiging removable niya but that's actually a future issue eh. just in case na gusto mo nang palitan ang battery niya just a future uh, scenario na or a, a, future concern na natin ang current concern natin is yung kanyang performance so tingnan natin sa camera kung goods ba ito na siya nating zoom mm di masyadong sharp ano pero okay naman yung, yung kulay medyo realistic naman yung kulay but the sharpness is not that really impressive try natin ng medyo mas mas komplikadong uh, picture so yeah not the sharpest how about the selfie as for the selfie okay naman decent usable it's not really po it's, hindi naman potato pero usable pero hindi naman siya hindi nga lang siya impressive so yeah can't really expect much sa video maximum resolution nya is 1080p at least Ya, yeah. supported naman nya hanggang 1080p I assume this is 30fps kasi ito ay MediaTek P22 lang so check natin sa video try natin ang autofocus nya hindi ganun kabilis ang kanyang autofocus pero at least mahabol naman siya. may kabagalan nga lang autofocus niya. So, this is a budget phone So, medyo i-adjust natin ang ating expectation pagdating sa overall performance. So, checkin natin sa glit sa Mobile Legends kung anong kaya niya. Na settings, kaya niya lang hanggang high. At saka, graphics din high. So, refresh rate high, graphics high, tapos HD mode, on natin. Yan. Yan yung highest lang niya na settings sa Mobile Legends. So, pwede naman siya sa Mobile Legends. Anyway, kung interesado kayo rito at uh, well, actually well, actually interesting naman siya ng konti. The design, the removable case and possibly the removable battery. Okay naman overall yung kanyang itsura, but you know, just don't expect much. This is around 7,000 kung tama pagkakalala ko. 7,000 ang pricing, Blackview A55 Pro. Just in case na kayo, iwan ko yung link sa video description. Uh, kung gusto niyo ng full review, Pagbibigyan ko kayo, sabihin nyo lang sa comment section, full review. And then, let's see. Let's see kung saan uh, aabot ang Blackview A55 promo. <laughs> so, yan. Yeah. Hanggang lang. This is Cotman. I'll talk to you again soon.